Samantala, nagbabala po ang Department of Health Ilocos Region laban po sa walang reseta at maling pag-inom ng antibiotic na doxycycline na karaniwang ginagamit bilang proteksyon laban sa leptospirosis. Ayon po sa DOH, maaaring mawalan ng bisa ang gamot at hindi tumalab sa mga mikrobyo kapag mali ang paraan ng pag-inom nito na maaaring magdulot ng matagal na paggaling or komplikasyon. Paliwanag na ahensya, nakadepende sa antas ng exposure sa baha ang tamang pag-inom ng gamot, kaya't mahalagang matukoy muna ang risk level ng isang individual bago ito inumin. Samantala, ilang lokal na pamahalaan po sa Pangasinan ang kasalukuyang namamahagi po ng doxycycline sa mga apektadong kabayan, kasabay ng paalala na sundin ang tamang dosage at abisong medikal. IFM News. IFM News. IFM.